Sila, pasalamat ng pasalamat sa atin. Pasalamatan din natin ng every nation na talagang I always high, have this high respect dun sa pumupunta pa sa ibang bansa para lang i-share yung gospel. Imagine si Alex, ang sinasamba nila ni Nuno nila. He will be dying and worshipping their ancestors. But because of the Every Nation na mission, he was able to know who Jesus Christ is. And then, sinyer niya pa ito sa mga katulad niyang taga-Laos. At ang creative access nila, alam niyo yung ginawa nila? English grammar teaching. Tingnan niyo, gumagawa talaga ng creativity just to present the gospel to the people of Laos. Kasi nung dapat nating pasalamatan yung mga katulad ni Past uh, ni Alex and si Pastor, I forgot his name, uh, familiar sa akin siya yung mukha kaya natutuwa ako sa kanya. Tuwang-tuwa po ako, tayo sa kanya at dapat sila ang ating pasalamatan. And ako naman magpapasalamat sa inyo for partnering with Victory May Kawayan, na nagpa-partner ng... Victory every nation sa nation. Kaya part tayo ng global mission because of them. Once again, let's thank God and clap our hands for every nation mission. At dahil dyan, parang mga hindi natin kilala yung mga taong magpupunta sa ibang bansa. Para tayo lalong maging kalapit, e eh yung Bulacan is one thing to also be part of of the mission sa ibang bansa. Kaya yung buong bulakan I am presenting to you yung ating magiging representative na magkakaroon sila ng exposure or 10-day mission sa bayan ng Macau. Kaya tayo para we have a connection with the every nation uh, na mission, sila po ang makakaranas ng exposure doon sa mission, pag may mission. Tapos, katulad nyan, asina ba kilala nyo dito? Di ba si, o oh, sige na, unahin na natin si Marloid. Si Marloid at si David. So, pa, sila ang papadala natin. Pray with the whole of the, the team and also especially with Marloid and David. Kasi, they will have a taste of what it is to have mission in, ad, in cross, cross cross cultural tapos pagdating nila dito wag natin silang papayagan na hindi magtestify ng kanilang karanasan at baka gawan din natin sila ng parang katulad kanina sharing their experience of bridging the ano uh, preaching the gospel overseas and dito po, uh, aalis sila pero pupunta sila rito and please Pray for them, pray for every nation, every nation mission. Hindi lang pagpe-pray, we can also have to help them by supporting the 10-day missions natin at yung every nation. So, ang panawagan po natin ay maging partner talaga tayo ng global mission. And this is our opportunity to help our 10-day missionaries there. Kaya po? Kaya maraming marami, marami po ulit sa, sa inyong lahat. And talking about global mission and global and international, naisip nyo ba na sino kaya ang globally famous people? Sa so, kahit hindi pa tapos ang 2024, sino kaya yung, yung galing sa 2023, eh famous na famous. At tumatawid na ang 24, number one pa rin sila, top pa rin sila. Let's have a picture of them. Alam niyo po, 32 yung ano ko, si Nertz ko. At alam niyo po ba, si Elon Musk, tama ba yung pronunciation ko? Siya yung number one. Sa maraming survey, siya yung number one. The most famous people in the world. At alam nyo, pag nakita po natin, they come, these global famous people are from various fields. Politics, technology, business, entertainment, uh, sports, iba-ibang klase at lahat sila mayayaman. Kaya nga siguro famous. At makikita po natin, multi-talented sila. Lalong lumalakas yung kanilang pagiging popular kapag marami silang diverse yung kanilang karir. Halimbawa, yung singer nagnegosyo, yung tech, tech man ay eh, nagmumotor na ganyan. Pag diverse yung kanilang mga field, lalo silang lumala, ano, uh, ano, nakikilala kasi marami silang mga interest ng tao ang nahuhook. And what is our measurement kung sino ang mga top? O oh, yan po ah baka magalit ang mga babae sa akin. Eh wala yung mga top nila. Lalo na sino ba 'yon? Si, si Shira. Ikaw talaga, ikaw lang may kakilala sa kanya, joke lang. Si Shira, yung K-pop ng Bangsa Moro. Yung nagkakopi, -copy, copyright may problema. <laughs> o kilala niyo 'yon? Kilala ni Benz. <laughs> At Si Taylor Smith, baka hindi nakita dun sa una. Kaya hanap ako ng hanap ng mix. Ayan na, para ano tayo, Sense, ano tayo lahat. Lahat represented. Paano ba ang indicator na famous sila? Anong metrics ng popularity? Social media following. Pag maraming following sa social media, yung Instagram niya ay uh, milyon-milyon, nandoon na siya sa first metric internet set, uh, ano, search result. Pag tiningnan ng Globe, ano, Google, Globe. Ngayon <laughs> ng Google, kung sinang palaging sinesearch, yun, another point. O kaya, media presence. Hindi lang social media, TV, movie, and everything, such as the numbers of news articles about that person, yun ang metrics na sila ay popular at famous titingnan natin dito, ibig sabihin, nagiging sikat sila kapag ang mga tao ay hinahabol sila. Kaya sila nagiging influential kasi una aware lang. Kayo hindi nyo pakilala si Bang, <laughs> si Shira. Pero naging aware ako dahil kay Bench. Tapos curious ako. Nagiging curious ka, you want to know the person, the personality, right? Tiningnan ko siya. Yun nga hindi ko pa pinapakinggan yung mga kanta niya. Ngayon, eh, pag nagkakaroon tayo ng interest sa kanya, gusto natin siyang makilala. We want to get a piece of the person. Bibili ka na ng album. Hahabulabuli mo na siya. Gusto mong, me kung may siya dito, magnanununal ka dito. Kung ganun sila, kumilos, uh, oh, kaya ang kanta nila, ang damit nila, ginagaya mo. Sig this significance person. At ganun, ginagaya mo siya ng time. At wala kang pakailam kahit maggastos ka pa para lang mahabol mo yung famous person na lang. And with that, hindi na lang siya famous, siya ay influential persona na. Hinabol mo na at kinilala mo na at ginagawa mo ng bahagi ng iyong buhay. Ibig sabihin, may influensya na siya sa buhay. Pero ang lahat ng mga famous men and women and even the most influential and even yung mga alamat one day will vanish. Ang isa lang ang kahit kailan wala pa tayong lahat ay on top na. This is him. Jesus. Period. Medo. Tingnan nyo, ang simple-simple. Kasi Jesus do not need all the accessory. In fact, kaya nilagay ng period at hindi. Kasi wala nang pwede pang idagdag. Because Jesus, He is the first in everything, in anyone, first in importance, first in honor, first and the only one to be worship. Kung may gagastos ang ka na, kay Kristo na. Kung may mapapailimpluensya ka, kay Kristo na. Kasi He is first and last. Sila lahat maglalaho, pero si Kristo, si Alpha and Omega. And I will telling you this, even as we open our new series, anyone less na Jesus period is dangerous here and in eternity. If God is not preeminent, may problema sa buhay natin ngayon dito at sa ating buhay na walang hanggan. Let me invite you to please open your book and open it in Colossians 1, 9 20. Tayo po tayong lahat. Page 572. Para one page po tayo, 572. Say amen kung ready na po kayo. Pag malakas na yung amen, ibig sabihin ready na lahat. Amen po ba? Amen. So we are ready. Colossians 1 verse 9. 1, 2, 3, let's read. Go. From the day we heard... We have not ceased to pray for you, asking that you may be filled with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to Him, bearing fruits in every good work and increasing in the knowledge of God, being strengthened with all power according to His glorious might, for all the endurance and patience with joy. Giving thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of the saints in the light. He has delivered us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of his beloved Son, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. Kailang po, go. And through him to reconcile to himself all things, whether on earth or in heaven, making peace by the blood of his blood. Thank you, Lord. Even as we read, and Lord, may your preeminent presence be with us. Even as we have this full knowledge of who you are. In Jesus' name, we pray. Amen and amen. Okay, up, let let us be seated. Yan po. Puntaan po muna natin yung upper verses before we have the preeminent part of Jesus Christ. Nakita niyo po ba, sa, may knowledge na kagad sila ni Jesus Christ. Paano nila nakuha yung knowledge ni Jesus Christ? As kayo din, natanggap niyo ang pagkakilala kay Kristo. Anong sabi niya sa verse 5b? Of this you have heard before in the world of the truth, the gospel. The gospel is all about Jesus Christ. Jesus Christ is all about the gospel. Kaya kapag dumating na sa atin ng mabuting balita, dumating sa atin ng pagkilala kay Kristo, which has come to you, as indeed in the whole world, whole world it is bearing fruit and increasing. It also does among you since the day your you heard it and understood the grace of God in truth that is the knowledge of who God is. Ito yung sinabi ni ano ni Paul sa Colosse sa ano sa mga Christian uh, Christians sa Colossians tuwang-tuwa siya pag pinapag-pray kasi nakilala nila si Jesus Christ at ang point ng kanyang prayer his primary prayer for them is and so from the day we heard we have not ceased to pray for you asking that ano daw yung prayer prayer niya that you might be filled with The knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding. Mula dito, gusto niya pa rin ma sila ng knowledge. Parang una nakita mo lang, sumunod, sine-search mo na, hinahabol mo na, na dumediretso ko kasi sa understanding. So as to walk in the manner worthy of the Lord, fully pleasing to Him, bearing fruit in every good work. Ano na ulit yung prayer niya? and increasing in the knowledge of God. Nakikita nyo po ba yun? Nakikita nyo ba yung ating series, ano, intention? Jesus, period, that we will all be in this series knowing God better. Increasing in the knowledge of the Lord Jesus Christ. At parang makikita mo yun, talagang hinahabol-habol mo, sinisearch at sinisearch natin si God dito yun yung intention ng ating series at pag nakita nyo po anong epekto ngayon nitong knowledge of who God is so as to walk in a manner worthy of the Lord worthy of the lordship of God kanina binless pa tayo that the spirit of the lordship of God yung puso natin ay a a a a a a a a <coughs> tutugon na ang Diyos ay Lord. Na si Jesus ay Lord worthy of the Lord yung ating walk in life fully pleasing to Him. Kita nyo, ang gara pag tinignan natin yung letter ni Paul at yun ang sinasabi ko sa inyong intention ng ating bagong series. At dito na, sinabi ni Paul kung sino si God. He is the image of the invisible God. Talaga umalis ako, kayo lang ang, ang sarap nyo pakinggan kanina. Alam mo, sarap-sarap pakinggan yung kongregasyon na nagsasalita kung sino si God. Kaya let us read it once again. One, two, three, Go! 'Di ba? 'Di ba po? Salamat po. Parang kung ako si Paul nung sinusulat 'yan, nanginginig pa. Siya ito, siya ito. You see, ang ano na sabi ko, how can Paul contain so much of the truthfulness of who God is? He yung preeminence is first in everything, in first in importance, first in honor, and the only one to be worship. Bakit nga ba sinulat ito ni Paul? Kasi often times kahit ngayon, this world and their world then and sometimes ano siya, marginalize si God ng world na to. Hindi siya to. Minsan sa buhay natin, marginalize ang Lordship ni God. Often in this world and sometimes in our lives, Christ is not this. He isn't the first. Kaya doon sa Colossians, mayroong problema hanggang ngayon. Ano bang problema? In Colossians, mayroong false teaching, may fake news, may fake gospel brought by Gnosticism. It entered the church and was trying to what? Liitan si Kristo. I-display si Kristo. Bawasan si Kristo. It was a combination of the teaching of mysticism, yung kanyang belief and practice relating to spiritual world and beings. Punta lang ako kay Alex kanina. Imagine niyo Ang turo na na niya, yung aking ninunong patay, pwede kong sambahin. Ba, pag siya pwede mong sambahin, saan na si Kristo? Nung time nito, iniintroduce yung angel. Ang angel ay, sambahin nyo. Sana naman uli si Kristo. Tayo pa naman, Pilipino. Konting lang may parang espiritu. Di ba po? Sinisira. Then ano pa ang si, ano? False uh, gospel? Jewish legalism. Alam nyo yung puro, ano? Covenant ng, ano? Ng simbahan. Ito kasi sinabi ng Simbahan. Ang problema dito, yung sinabi ng simbahan, nakakahigit pa yung simbahan kaysa kay Kristo. Eh, ang laki-laki ng simbahan na yun. Na mas mataas yung kanilang organisasyon kaysa sa Bible. Pag sinabi dito, yung Bible, ibababa mo na. Imagine niyo din, na ma si God. And Greek philosophy, ano ang, alam nyo ba yung mga Griego? ang sabi nila, kami ang matatalino, yun yung ngayon yung pinagmamalaki na, yung human intellect, ka, yung proud views nila in fundamental beliefs, na binababa si Kristo o mas magaling pa ang tao kesa kay Kristo. Di ba hindi na preeminent si God? Hindi na siya supreme. All these things is distracting them and distracting us this time from Christ, keeping them, us and us, from glorifying Jesus only and not giving Him the utmost importance, faith, and obedience. Susundin kita, pero uunahin ko ito. Susundin kita, Lord, pero ito uunahin ko. Christ seems to be not preeminent. At ang inaatake nito ay yung foundation ng gospel. Ng salita ng Diyos. Because of all these false and fake news, ang winawasak at sinisira nila ay yung gospel sinisira na and it attack Jesus. Pag inatak mo si Kristo, binaba mo si Kristo, hindi na siya pure gospel and I'm standing with all conviction it is Jesus and the gospel together. No other gospel. Kahit may angel pa rito na bumaba at din, nagbibigay ng bagong gospel, anghel ka mismo, pero si Kristo pa rin, yung sinabi niya, ang mas mahalaga at paniniwala ang ko. Attacking the true belief on Jesus in the world today and even by the church. Ang nakakalungkot nun dun sa kolosa, sa kolosas pa mismo, nang gagaling or pinasok ang wrong believe about Jesus Christ. Let me share to you David Splat, one of the pastors in America. Anong sabi niya? The biblical gospel exalt Jesus above everything in this world. Diba? Si Cristo lang. And we exchange the biblical gospel for a gospel that, what? Look at the word. Prostitute Jesus. Ibig sabihin, si Kristo ay binababa at sinasama siya saan? Comfort and power and politics and prosperity. Kaya may prosperity gospel. May political gospel na nag-away-away ang loob ng simbahan kung sino ang iboboto nila na wala na si Kristo. How can a church be divided? kung sino ang iboboto samantalang ang itinaas ng isa ibang kulay ang itinaas ng iba isang ibang kulay nag-aaway sila halika dito lumabas ka diyan sa church bagbugbugan na lang tayo doon Asan na si Kristo you see we are flooded by this na comfort na lang dito na lang ako mas masaya yayaman ako dito yayaman yayaman Asan na si Kristo sabi niya power and politics and prosperity in our, I think the effect of that All, all around us. But beyond that, ang unang atake, ang atake nito sa ating mga puso. The attack of the Lordship of Christ in our hearts and in our home. Lord ba siya? O Lord lang siya pag may kailangan? Lord lang siya kasi mayroon kang hinihiling sa Kanya. Let's go over. Diretso na tayo. The preeminence of Christ. First, sino si Kristo? He is the image of the invisible God. From the Old Testament, nakita ba nila ang Lord? Di ba hindi? Pero pag that New Testament, nung binabasa nyo, you see Jesus Christ walking there. Kasi Jesus is the exact. Ang ibig sabihin, in ano, He is the image, He is the exact Nakapareho ng God the Father, ng Diyos. Takot na takot sila sa Diyos ng Old Testament. Noong nag, Bible study ako sa Zasum. Zoom. Ganun pa yung Diyos doon sa sa ano, sa wilderness, Kuma, kinain sila ng lupa, tarantang-taranta siya. Sabi niya parang may attitude si Lord. Hindi, they cannot fully understand. Even the prophet is speaking for God cannot fully get hold of who God is. But lo and behold, when Jesus became man, nagalit din ba si Jesus Christ sa New Testament? Di ba? Ginawang business yung ano, simbahan, tinaob niya rin. Pero Jesus Christ, pumupunta sa compassionate people, he, he, leading His compassions, binibigay niya. Jesus is the revelation of God. He reveals God to us. The world image is con in Greek, which means the exact revelation. Exact who, sino si Kristo nung bumabada siya dito sa lupa at nagkatawang tao is the same attitude and characteristic of the God, the Father of the Old Testament, now in the New Testament. Hindi pa kayo, wow! It is mis mysterious in the Old Testament, pero nung bumaba na si Kristo, di ba? Nung namatay siya sa cruz. Doon nakita kung gaano kamahal tayo ng Diyos. Yung Father, I, ano, why the hell you forsaken me? Nakita po natin, noong nagtuturo si Kristo, nakita natin ang turo ng Diyos Ama. Bakit exact revelation and repre representation? I'm looking at the authority. Jesus is the authority of God nung pumunta siya dito. Ang mabuti nito, through Jesus Christ, we learn and know God, His characteristic. In Christ, God manifested in Himself in ways never clearly seen in the Old Testament. Kasi nakikita mo siya in flesh and blood. Nadumla, naglalakad, nagre-response, nagtuturo, naghihimala, napapagod, umiiyak. Nakita natin ang Dios in all His attributes to Jesus Christ. Ang maganda pa nito, When Jesus becoming a man, He revealed God as He walked on earth and as He taught Di ba nagturo siya doon? Meron kayong red letter edition ng Bible? Mga salita ni Kristo yun. Salita din ng Diyos Ama. Ang maganda nito, nung bumaba si Kristo sa lupa, isulat yung gospel. Eh diba, paano yung sayang hindi, ako nak hindi ko nakita? Pero because God want us, revealed Himself to us, sinulat, pinireserba, ang naging buhay, turo ni Kristo sa Old as a New Testament. Now we have a taste. We witness who God is. Diba parang pinipilit nga ng mga ano eh, ng mga pelikula, mapakita kung paano nagre-react si Jesus Christ. Yung chosen, it was it was an attempt to see Jesus Christ beyond yung ating Bible, but the Bible is enough for us to see who God is because Jesus became man. Do you want to know who God is? Read the Bible and there who God is. He is not mystical. He is not mysterious. He is what the Bible says he is. He is what Jesus speak about and what Jesus did. Ang preeminence of Christ. Christ is God's revelation and representation. Secondly, the firstborn of all creation. For by him all things were created in heaven and earth visible, invisible, whether thrones or dominions or ruler or authorities. Let me get the word firstborn. Pag sinabing firstborn, hindi siya laging panganay. Ang ibig sabihin, nagahari. Nagahari siya saan? Sa lahat ng creation. Sa langit, sa lupa, sa visible, invisible. He is supreme. Thrones and dominions, ruler or authorities. Kaya kahit mga spiritual na kapangyarihan, he is firstborn. He is superior. Kahit sino ka pa, kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka ka-Elon, may Jesus ako. He is more powerful than you. Ang daming ano, kaharian dito, ang daming dominion. But I tell you, in the preeminence of God, He is supreme and sovereign over all creation. Sarap ng Diyos natin. Lord na Lord over all creation. No to mystical worship. No to religious legalism. No to philosophy na binababa si Kristo at tinataas ang ibang kapangyarihan, lalo na ang tao. Ang yabang ng mundo, I tell you. Kasi ang tinataas nila ay sila, hindi si Kristo. Not to worship of creation. Kaya ayaw ng Diyos ng idolatry. Ikaw gumawa, tapos sasambahin mo? Bakit mo sasambahin yung tao? That's idolatry. Bakit mo sasambahin yung, yung gadget? Bakit natin sasambayin lahat ng ino-offer ng mundo ngayon? Well, the Lord is supreme over all of these. Kaya, no worship to over all creation. For, ba bakit? For by Him, all things were created. Bakit mo sasambayin ang nilika? Eh, sino ba naglika sa kanila? Si God tapos 'yung nilikha ang sasambahin natin. Tapos all things were created through him and for him. Christ is the creator of all things. He is the goal of creation. Bakit nilikha ang mundo? Anong sabi dyan? To glorify Jesus and created through him and for? Di ba nakakawindang? na ang yabang-yabang ng mundo, na hinahabol natin itong mundo natin na ito, na gusto natin tayo ang kilalaanin, eh pero ba diba, tayo ay nilikha para sa kaluwalatian ng Diyos. How can people, gigil na ako sa nang iinsulto kay God, sobra po, pero hindi ako papatol sa comment. Pero nang gigigil lang ako. Tapos pag na binato mo, pagyayabang panila Pagyayabang panila yung galing nila na walang impierno Wait So it's very important to see God for even of things we create and accomplish kahit ikaw na ang gumawa noon iyon ang achievement but I tell you it's still beyond oh, ano sa ibaba ng achievement ni God dapat yung ating mga ginagawang mabuti ay para sa kawalatian ng preeminent Jesus Christ. Whatever that we did, accomplished, sacrificed, and accomplished, and gain and success, it's all about for the glory of the Lord Jesus Christ. Ang hirap-hirap nito sa spiritual leader there is a strong tendency nakawin ang glory kay God. Nung mas bata ako ang tawag dito, binubulsa ang worship, ang glory. Ibang, hey, oh, galing mo naman, hmm, naki na to. Tuloy, ay tinaas mo na yung sarili mo. Sige, hanggang dito lang, huwag tataas kay Kristo. Kaso every inch of self-glorification is an inch towards lording it over God. And He is before all things and in Him, all things. Grabe. Before. Wala pa tayong lahat. Kaya mundo. Ang sarap to isalitain sa mundo. Wala pa tayo. Wala pa lahat ng accomplishment natin. Wala pa tayong pinagmamalaki. Nandodon na siya tapos ikaw pa. Bida-bida. How could that be? Anong sabi? And all things and and in him all things hold together. Sige nga, magmalaki ka mundo. Sa lahat ng gawa at galing mo at accomplishment mo. If God would not hold us. Look at the earth. If God is not sustaining his hands on us. E lang tayo, nagwala na tayo. Nataranta na tayo, ang yayabang natin. Look at that. Kaya si Paul, hindi lang siguro natataranta kung kano kung makapangyari ang Diyos nang gigigil sa mga kung sino man na nagtuturo sa loob ng simbahan na nakahigit sila kaysa kay Kristo. Christ is from the eternity past. He continues to sustain all things together. He continuously work in every man believer and non-believer. Hawak tayo ng Diyos. Kaya sa Acts, nung sabi, He is not served by human hands. Huwag ka, hindi ikaw naglilingkod kay God, di mo siya ginagawa. As if He needed anything, He do not need you. Because He Himself gives all men life and breath and everything He li we live and In him we live and move and have our being. This is the Lord Jesus Christ. The preeminence of Christ is Christ is sovereign in all creation. Christ is creator and the sustainer and exalted over all of creation. Kaya buburahin ko na si Lord si Lloyd si Pastor Eric, saka si James. <laughs> Kung alam niyo yung preaching ko na gano'n na joke, kasi si James, sa prayer and fasting, full, wala siya kahit tubig. O di ba, ang lapit ni kay Lord, sumunod na si Lord. Tapos si Lloyd, si Lloyd malapit siya sa Lord, kaya nandito siya. Aalisin ko na, buburahin ko na when I'm preaching about the preeminence of God. No one gets closer. Sorry na lang, guys. He is the head of victory may kawayan. Bakit bakit head? Singhap putulin mo ulo ng isang tao the metaphor. Buhay pa ba siya? So if there is no Christ in our church at hindi siya ang ulo, patay na po tayong lahat. Papunta tayo, tayo sa iba't ibang direction. Pero 'tong sinabi dito ni Paul, he is the head. No one takes his dominion. No one takes his authority. No one takes his position in the church. Kaya kita nyo, yung ibang sumobra, sila na ang second Christ. Ngayon, nagtatago ang lolo nyo. Sabi niya, hindi ako papahuli ng buhay. Kala ko ba Diyos ka? Kailangan si God ang nasa taas. Sa church, not the pastor, not even the church. Huwag niyo masyadong iangat ang victory may kawayan. Ang ingat nyo si Kristo na nasa victory may kawayan. And it is a disservice kay God. And it is a disservice kay God kung ang tinataas ng victory may kawayan ay siya. Pastor, ikaw po nga pastor nun. Pero si Kristo pa rin ang ulo ng ating simbahan. Anong sabi? Bakit ulo? Submissive. We will submit. Bakit ulo? Kasi siya yung nangunguna, siya yung nag-uutos. Nagsasubmit pa tayo at may buhay tayo because He is the head. Connected to Christ and His, ano ituturo natin? Gospel. Gospel of Christ, period. Huwag palitan. Nakakalungkot na minsan nang nag-extravagant yung mga turo eh. <laughs> Nararamdaman ko yung galit ko kasi pa pag may ibang inuuna. When you say gospel, honor God and make disciple. Not any other things. It's not a business. It's not political. It's not It's art. I-under mo yung at, yung political, yung business kay Kristo at ang gospel. No, but Jesus and the gospel only. It's is the beginning, the first form from the dead. Christ has indeed been raised from the dead. In His resurrection, di ba, nabuhay na siya muli. Last week, sinelebrate natin. Then, when He comes, those who belong to Him will rise from the dead to eternal life. He is the firstborn kasi siya unang nagkaroon ng buhay na walang hanggan. At darating ang panahon, lahat tayo na na kay Kristo ay matatamasa na ang buhay na walang hanggan. Una lang siya, firstborn. Kasi darating, it's, it's, dating yung consummation, the completion of time. Una siya, susunod tayong lahat. Kung Lord mo siya. Kaya nagpauna na si Benji. Bundan dito muna tayo, kay Lord muna tayo. Kasi we're looking at this. The resurrection of all those who are following Jesus. For as in Adam all die, so also in Christ all shall be made alive. But each one in his, in his order. Sino Sino una? Christ the first fruit, the firstborn sa resurrection then natapos na siya dito at his coming those who belong to Christ those who belong to Christ that will be receiving the resurrection clap your hands then the end comes that in everything he might be preeminent. In everything. In any time. In the past, today, and in the future. It is plain that Christ is expected to put all things in subjected and un subjection under him. Dati tingnan panahon, lahat in all completion, everything will be under God. Kaya pag pinipilit mo pa yung over God, ang ending mo pa rin, nasa ibaba ka. Kasi everything, He is preeminent. Christ shall have conquered all the powers of the enemy. Revelation, sorry. Revelations 3. Fear not, I am the first and the last. I am the living one. I died and behold, I am alive forevermore. Christ at the completion of time. Ito lahat yung tinitingnan natin. Yung blessed hope natin. Will conquer all. Kaya yung mga pabida-bida ngayon, medyo parang bida-bida pa kayo. Sige, bida pa diba kayo. Kala nyo ha. Sige lang. Paul, kalma lang. As He is the preeminent one. Christ is eternal, the Alpha and Omega. Let me post a bit here. Parang nag-post din si Paul. Anong sabi niya? I speak about, I spoke about the greatness of God from eternity to eternity. Siya supreme sovereign. But look at this part. And through him, to reconcile to himself all things. Hindi niya naman kaaway lahat. Hindi naman niya dudurugin lahat. At hindi niya dinurug lahat, whether on earth or in heaven, making peace by the blood of his Now we see not just the powerful God, but the good, loving, sacrificial Lord natin. Di ba nagpapaliit sa ating, nag, lalo sa ating nagpapahambol, na makita mo nung sabi nung kanta natin, nakabayubay siya sa krus, ikaw ang iniisip niya. Grabe! The, pre, imagine nyo this, in, at the cross, sinong nasa isip niya? I tell you, individual si God. Bawat isa ta, sa atin, inisip niya. Para hindi tayo mapunta sa impyerno, masira ang buhay natin upang ikaw ay iligtas ng ating Panginoon, Christ, preeminence, include His reconciliatory goodness and sacrifice for all sin that He might be preeminent in our lives, family, and church. Christ is the priority and the core of our devotion. Ang tanong ko sa mga oras na ito is Christ the preeminent one. Sabi ko sa inyo kanina inatake ang simbahan, ang mundo dinidisplace si God. Huwag na nating usapan yung ibang tao. Yung ibang simbahan o itong simbahan na tawag natin pag-usapan. Pag-usapan natin yung puso natin. Is God the Lord of all? Is God the preeminent one? Is God the Savior of our lives? Kasi I tell you, gaya ng sinabi sa Philipsyan, Philippians 2, 9 to 11, Therefore, darating ang araw, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. That at the name of Jesus Christ, every knee should bow in heaven and on earth, under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is the Lord to the glory of God the Father. Dadating ang panahon, mundo, luluhod ka at sasabihin mo, tama nga, siya ang Lord, siya ang Savior, siya ang God. Wala nang iba pa. As we take this time, may I call the worship team to be here? Ang tanong ko, what is the post your posture before the Lord of all? Pag umaharap tayo kay God, paghaharap tayo ngayon kay God, sino ba siya? Alam nyo, yung isa dun sa ano, soldier, nung namatay na si Kristo, kung kailan pa namatay, nakita niya lahat, sabi niya, inusente siya napalubod siya. Sinasabi niyang anointed talaga yun. And tonight, this afternoon pa let's go to God. Walang usapan dito mas magaling ha. Lalo naman hindi ako magmamalaki, nandito ako sa arapan. Pareho lang tayo sa ilalim ng krus ng Panginoong Yesus. Pareho lang tayong lahat iniligtas niya pareho lang tayong sinasabi niya iniimbitahan niya I am the Lord of your life let's bow our what is Christ who is Christ in us He is the image of the invisible God the firstborn of all creation and all the earth, heaven, will bow before our God and tell Him, You are indeed Savior and Lord. And in response, 4 p.m., wala tayong maibibigay kay God. Di ba po? Walang magaling dito ano lang ang ubibigay natin at iniintay ng Diyos ang ating mga puso na nagsasabi wala nang ibang Diyos kung hindi ikaw. Lord, we pray we cannot give you anything but ourselves. Yung tuldok, Lord, ng Jesus period dito sa puso namin. Yung tuldok, Lord, dito sa buhay namin. Yung tuldok, Lord, doon sa aming bahay. Pag-aaral, relasyon, ikaw yung tuldok doon. Ikaw ang Panginoon at nag-iis-isang ikaw. Lord, once again, this is our response. We are giving back to life that we're given.